Asian electric fan. Ito ang electric fan na may remote control. Travel, home, health, beauty and business. Mga impormasyon at kaganapang hatid sa inyo ng Sari-sari at iba pa. Please like po and subscribe. Thank you. Kayo po ba yung tao na pagka-uwi sa bahay galing sa trabaho ay gusto na talaga na magpahinga, o yung tao na tinatamad ng patay na electric fan sa madaling araw kahit maginaw na? Ito po ang tamang electric fan po para sa inyo. Meron po itong remote control na may 4 na function. Tingnan po natin kung gaano po ka-komportable ang pagpapahinga ninyo kapag gamit ang ventilador na ito. Na-share ko po sa inyo dahil natuwa po ako sa nabili kong electric fan na ito. Please like and subscribe po.